quartz din pati dito. So yun mga boss. Tapos ang isa pang kulang dito yung kitchen sink. So andun sa bahay nila yung shout out. Tingnan natin. Pati yun nga. Ayun o. Tapos okay na nyo. Naka may sticker. Subscribe. Shout out sir. Kung ang gusto may shout out. Okay. So dito tayo sa loob mga boss. So ang kinuha ko muna yung 2 pieces na cover sa marine na isa dito lang ito sa Corona. Ipakat ko na by 8 feet, dalawang 8 feet. Para po magtatakas ko. Hindi, ano ba lang? Hindi lang nakakuan. Okay, update tayo dito mga boss. So dito, ayan, ay. Okay, so ayan mga boss. Good morning sa inyong lahat mga boss. So ayan, welcome back to my channel. Siyempre, pag napanood mo itong video na to, so i-like nyo na mga boss yung video natin. Tapos mag-comment na rin po kayo. So malaking tulong po yan sa channel natin. So madali lang po naman yan mga boss, i-like nyo lang po. So ayan. So ayan, maraming salamat po sa mga magla-like, siyempre doon sa mga magko-comment. So maraming salamat po sa inyong lahat at God bless po sa inyong lahat. So andito tayo sa cabinet project natin. So update lang po tayo dito. So halos na buo na natin lahat. So ang kulang na lang dyan yung pinto ng mga gawa natin. So hindi pa kami makapaglagay ng pinto kasi wala pa kaming continuous handle. So pupunta pa lang ako ngayon sa Wilcon. So nag-text na rin sila daw na meron na daw handle daw doon. So ganito mga boss. So ayan. So kuha tayo doon sa Wilcon ng handle para may lagay na yung mga pintuan dito. Tapos ang isa pang kukunin natin, so yung board. So nagkamali tayo ng tabas. Yun lang mga boss. So lahat naman tayo nagkakamali. So ayan, nagkamali tayo ng tabas ng board. So di bali magagamit naman yan sa ibang project natin. So kailangan natin bumili ng board. So dalawang laminated na board tsaka isang marine. So yun ang kukunin natin sa Wilcon. So ipakita ko na rin yung mga nagawa nila ngayon. So ito na yung center island natin mga boss, na modified kila Sir Alex Andres Antonio sa Tambogan Kamiling. So ang mangyayari dyan, kulang pa ito ng top na marine. So marine, tapos lalagyan pa natin ng ano yan, granite sa taas. Ay ano pala, yung quartz yung ilalagay natin dito na kulay white. So may quartz po yan, pati dito sa side may quartz din, pati dito. So ayun mga boss. Tapos ang isa pang kulang dito yung
kitchen sink. So andun sa bahay nila yung kitchen sink doon sa Tambugan. So doon na lang natin i-install yan. Tapos dito yung mga pintuan na lang ang kulang dito. So yun nga, wala pa tayong pintuan dahil hindi pa yung nakabili ng continuous handle. Ngayon pa lang tayo pupunta. Okay, so yung iba naman nandito na. So ang kulang na lang dito yung sa may top niya, tapos yung marin dito. Kasi yung granite nito doon na natin sa site na gagawin. Yung granite, tatawagan natin si Crystal Granite para i-install yon. So Black Galaxy yung ilalagay natin dito. Tapos yung kulang dito yung pintuan, tapos yung shelves niya. Yun po yung mga kulang dito. So yung iba naman nandito. So dito yung ibang assembly natin. So dito na rin mga drawer. So okay na. So pintuan na lang yung kulang dito. So mabubuo na natin. So yung iba naman nandito. So andito sila. Okay. So yan, ready to ano na yan, lagay ng pinto. Okay, so yan mga boss. Lower time mo na, hindi toppings na. Punta muna tayo sa Wilcon. Okay, sa tab area, doon sa kiruan na natin laminated board para makabili ng laminated board. Tapos mag-order na rin tayo ng laminated board para doon sa project natin. Kasi magkakabinit na rin tayo doon mga boss. Okay, so let's go. Samahan niyo ako mga boss. Alright. Okay, so dito pala sa pickup mga boss, kinuha ko na yung dyan, yung cable saw. So dadalhin ko na ito sa project natin para magamit nila doon. Tapos meron na rin ako mga biniling gamit doon na bago. So sila yung gagamit doon. So iba pa yung mga gamit natin dito. So ito i-deliver ko po siya rito mga boss sa Anao. So andito na lahat. Okay. So mamaya may makikita niyan mamaya. So tara, punta muna tayo doon sa Tarlac. Okay, so andito tayo sa Wilcon Depot, Tarlac. Wilcon, Tarlac. So tingnan natin yung handle. Sir. Okay. Bagat? Hey, sir. Hey! Ajandal. Ado? Sangapulo. Sangapulo? Wala namin na. Ado, idnam lang. Pwede ka. Saan na lang katagit? Ang pilagbatit i-order nyo? Lang, in-quada lang. Singit na lang. Sisigit na lang. Awan stock na lang. So 10 lang daw yung meron ngayon. So 6 lang kukunin natin. Kailan doon sa isang project. Wala tayong may lalagay. So kulang din yung matitira. Yung isang brand. Oh, Paano ko pa? mahal din yata yun eh. 800. 800, mas mura yun. Ganyan din yun. C-type din. Ayan. So 99999 no. Yan no. Piso na lang no. Para 1,000. Ay, Richard. Richard. Raymond. Anim. Redo, wow mo nga. Yes. Hello, shout out. Hello! Tingnan nga natin. Tingnan nga. Naka-ano sa inyo, sir? Ayun no. Mga boss, tingnan nyo. Siya may sticker. Subscribe. Shout out sir. Sinong gusto mong site? Shout out. Si Sheng Sheng. Shout out mo si Sheng. Sheng Sheng. Mahal na mahal kita. Ayan, sabi mo na. Ako ko lang magsasabi. Sorry na ako. Sorry na Sheng Sheng. I love you very much. Ayan. Sige, sir. Tingnan nga natin kung tama. Patingin nga kung tama rin ito. Baka iba yung ano niya eh. Yan, nasan na yan? Sige yan. Okay. Tama. Okay. Wala na, yan lang. Thank you rin.
Sheng Sheng. Nasaan yun si Sheng Sheng, sir? Sir, natrabaho sir. Saan, sir? Dito? Di po, sa ano? DIY hardware. DIY hardware. Ayan o, sa mga taga DIY hardware, pag napanood nila kay Sheng Sheng. Yun na lang. Okay. Sir, ganda bang vlog eh? Oo, vlog. Shout out. Ayan o. Ayan, bigyan kita ng sticker. Ay, yung ano no. Shout out tayo, sticker sir. Meron. Sadali lang. Sticker. Sir, oh. Sir. Ayan, sir. Thank you. Okay. Ayan mga boss, oh. Lalaki sir. Bali, 6. 5,994 lahat. So 9999 ang isa. Okay, thank you ma'am. Tara. Ha? Thank you. Ano, shout out. So, bumili tayo ng mani. Mani kay... Anong pangalan mo? Nice finish po. MJ po. MJ, Michael Jordan. Di ba? Ayan o, sa'yo yan. Di ba? Okay, thank you ah. Okay, tatali na lang niya tapos alis na tayo. Okay, dito tayo sa Tableria Insular, Tarlac. Ayan o. Bili tayo ng Marine Laminated. Hello guys. Hi, welcome to my vlog. Ano si Sir Jimmy? Eh sir, pwede pa kayo mag-deliver ngayon? Ano, sa ano lang, ano? Ano? Ano project? Ano lang, board lang. Ilan? 33 pieces. Sir, pwede pang mag-deliver ngayon? Ano project lang? Board lang. 33 pieces. Bukas maaga na lang. Hindi na kaya ngayon? Sasabihin na ako. Para samahan ko na sila ngayon. Kaya pa yan. Malapit lang yun, ano? Mamak and friends, ayan o. Shout out sa girlfriend ko, sabi mo. Friend ko. Wala ko kasing girlfriend. Nasaan? Negros. Pero baka nang pinapanood ka na. Ayun, shout out mo. Love you. I love you, magpapadala na ako ng pera, sabi mo. Kinilig pa yung mga babae doon, no? Ano ko rin muna lang ako lagi sa sa vlog ni Boss Mac. Okay, so andito tayo sa loob mga boss. So ang kinuha ko muna yung 2 pieces na laminated board sa marine na isa, yung walang kulay. So yung 33 pieces saka isang marine na plywood, bukas pa nila i-deliver sa Anao, so hindi na ako sasama doon. So ito na lang kinuha ko. Ito yung pupunta doon kila Badinoli, doon sa Kamiling project, doon sa Tambugan project mga boss. So nagkulang kasi sila. So yan, kukuha po tayo. Tapos yung sinabi ko nga kanina, yung 33 pieces tapos yung isang board, bukas nila i-deliver. So i-deliver nila doon sa project yun para masimulan na rin natin. So ang isang ano po mga boss, yung marine laminated board, ang isang piraso po niyan ay nasa 2,250. So tapos yung ano naman, yung marine 1,520. One Jollibee burger
and 2 french fries. Okay sir. So ayan mga boss. 230 pa. Okay sir, ibigay ko yung address pala sir. Oo, bigay ko yung address, baka makalimutan nila. So punta tayo doon mga boss. Bigay natin yung address. Ano ito? Ito yung sir. Purok 7. Okay, binigay ko lang yung address doon mga boss para hindi nila makalimutan. Dati nakapunta na sila doon mga boss, baka nakalimutan nila. So binigay ko na rin yung pangalan yung pagdideliveran natin doon. Tapos yung address, kung sakaling hindi nila matandaan, tawagan magtanong na lang sila doon. Hindi naman na sila siguro mawawala doon dahil dati na silang nakarating doon. Okay. So Brad, bukas ikaw magde-deliver. Alam mo naman yung itsura ng bahay, no? Na? Parang itsura na. Kulay green. May tindahan doon sa harap. Di ba papasok ka pa doon? Ayo. Papasok ka, tapos mo. Papasok kayo parang subdivision na maliit siya eh. Oo, parang ganun. Okay, shout out ulit. Shout out. Sa umahanga kay Boss Mike, Boss Mac. Ayun, ayun. Salamat po sa panonood ninyo. Ayun. Sige, salamat Yeah. Okay. So tara na mga boss. Let's go. So punta tayo sa ano project natin mga boss. I-deliver natin tong mga gamit para may magamit sila pag dumating na yung materialis natin. Okay, bago ko makalimutan mga boss. So yung in-order natin kanina na 33 pieces na laminated board na 3/4, tapos yung isang marine na 3/4 din, na walang ano yun mga boss, yung plain lang na marine plywood ay 74,250 yung 33 pieces. Tapos yung isa, ang bayad niya nung yung isang marine mga boss na walang laminate ayan, 1,520. So pumatak siya ng 75,770. So yung ano pa lang yan, board pa lang yan mga boss. Bali wala pa dyan yung mga accessories natin, katulad ng concealed hinges, granite countertop, yung sabitan ng hanger, yung gagamitin nating tubo doon, yung stainless ba yun? Basta yun. Tapos yung pull out basket, kitchen sink. So ando naman na yung kitchen sink mga boss, na i-deliver ko naman na. Tapos yung pull out basket, so wala pa dito. So ibig sabihin nun, wala pa dito. Tapos yung continuous handle, wala pa rito mga boss. Okay, so let's go. Punta na tayo ulit. Hindi samahan nyo ako sa ating pagbiyahe. Okay, so ayan 13x4x4. Ano ba tawag dito? 13x4x4? Hindi po. Ano yan? 1/3 1/3 x4. Opo. Yan. So ang price niya ay 1,996. Yung dalawang pera. Pakikat ko na ng Yun na lang dalang po tayo ipit. sa likod ko. Sa likod? May mga tao dito. Okay. Ay. Supplier pala talaga to. Marami pala. So ba yan? So dito ako bumili, BSN Glass and Aluminum Supply. Dito lang ito sa Hirona. Met? Ipakat ko na by 8 feet. Dalawang 8 feet.
Dahil pala silang stock dito. Mga puro aluminum at glass. Ha? Maclagonilla. Ayan ang mga boss. Dito lang sa BSN. Walang paano mo Maclagonilla Vlog. kumanang 1,000 na lang. Maclagonilla Vlog. I-subscribe nyo rin ito, kaibigan ko. Si Rex Vlog. Sige. Hintayin ko na Oo. ito. Ito yan ang sa akin. Rex Vlog tsaka yan yung sa akin. Pero i-subscribe nyo rin to Kulang. 4. Ito yung sa akin? Sa akin ba to? Okay, thank you. Okay. Okay. So ayan, bali 998 na lang. Eight feet yan boss. 8 feet, tingnan nga. Ayun, 8 feet, sige. So isa pa. Isa pang ganyan. Ay, isang itpit ko, boss. Oo. Ha? Papakita ko muna. Ano? May ari. Dito lang ito sa ano, BSN Aluminum Supply. So gilid lang siya ng highway papuntang ano, Hirona na to mga boss. Bali yung intersection ng Hirona doon banda. So pag ditong banda. Ano, ito yung building. Okay, thank you boss bigyan kita ng sticker pala. Sticker para mapanood mo sa ano, subscribe ka na rin sa YouTube boss. Wala na ako sticker, pasensya ka na. No boss. Sana. Salamat Okay. Thank you madam. Tara. Okay, dito na tayo sa No Project. Ayan, pag-ibaba tong ano. Sama ka yan? Iyan lang tsaka ito. Pero ito wag na. Huwag na yung board? Wag yan, sa iba yan. Kasama daw? Yan tsaka to. Saan kasama niya rito? Andyan sila? Ayun. Malabo. Hindi kasama yung board? Hindi kasama yung board. Ito lang mista. Yan. Pakita ko mista. Okay, update natin mamaya mga boss. Tapos yung iba ito, pag-ibaba. Okay. Itali nyo yun rin yun Okay, so andito na tayo mga boss. Ang ganda na ayos. Ganda. Parang nakukulangan ako rito Silk gray. So gawin ko na lang ano to, silk gray. Silk gray, parang mas maganda kung silk gray. Okay naman na, kaya lang nakukulangan ako.
So dito lalagyan ko ng silver ito. So yan, yung poste na yan. Pati yun. Okay. Kaya tingnan natin mamaya. Ayan na, i-ano nyo na, i-ano nyo pa to. Ito naman. Yan, gano'n lang eh. Okay. Okay. Yun. Oh, ayo. Pwede nyo pang tasan ito kung kailan yung tasan. Ito. Tatasan nyo to. Dito lang. Yan lang oh. Ito, kung gusto nyo itaas. Yun. Natalak mo. Okay, ito ano lang. Huwag nyo lang itaas. Okay na yun. Parang okay na yun. Para hindi masyadong ano. Okay. Oh, igano mo na lang. Yan. Yun yung lock niya. Isagad mo na yung ano niya. Sagad mo. Sagad. Yun. Oh, lock. Okay. So, yun. Dalawang ano. Yung kabilang ano. Yan mo nga. Lang. Parang nakalabas kasi ito. Nasaan? Yung dilaw na to. Yun. Tumukod talaga yung dilaw. Yung dilaw na nakatukod dyan. Yan. Ito. Nakatukod. Oo. O baka pwedeng ano. Kunin mo nga yung tools doon. Yan, yung tignan mo nga. Okay, update tayo dito mga boss. So dito, nag-usap na kami ni sir dito. So papalitan ko yung kulay na ito. So seal gray na lang ito. So seal gray tapos smoke gray. Smoke gray kasi yung mga boss eh. So ito, papalitan ko ng kulay. Gagawin kong seal gray para medyo makita itong moldura natin. So, moldura. So maganda kasi yan pag nahalata. So dito hindi kasi masyadong halata yung moldura natin. So ayan, papalitan ko ng kulay ito. Seal gray. Tapos dito sa loob. So ito na yung loob natin. Okay. So ayan na mga boss, oh. Ganda na. So dito nga tayo. Ayan. Makikita nyo. So Davis paint po yung nilagay natin dito. So Davis na shades of gray yung wall natin. Tapos gloss ng Davis. Tapos flat ng Davis yung itong ceiling natin. So yung cornisa natin gloss ng Davis yan. Tapos yung ceiling rose natin gloss din yan ng Davis. So ito lang yung iba. So black ito ng bracing. So ito semi gloss naman ito ng Davis mga boss. So may ilaw na rin ito. So tingnan natin mga boss pag pailawan natin. So ayan. Ayun. So ayan. So may ilaw na tayo rito mga boss. Ayan oh. Nakikita ninyo. So punta ulit tayo rito. Ayan oh. So yung mga boss, may ilaw na. May ilaw na yung partition natin. So dito na lang wala. So nagkamali ako ng deliver dito. So warm white yung mga kasama niya. So yung nilagay namin doon, white lang. So pinalitan ko ng warm white ngayon. So ilalagay na lang yun mga boss. Okay dito. So silvery din yung ano natin dito mga boss. Yung nilagay natin dito sa wall. Yung pintura natin. So hindi ko mahanap yung switch. So ito yung switch yata. Ayun. Ayun, gumaganda na mga boss oh. Okay. Ayan oh. Wow, ganda. Ayan na, ganda na. So ang kulang na lang dito mga boss, siyempre nag-retouch tayo rito. So kukulayin pa natin yan. Ang kulang na lang dito yung cabinet. So nandito na naman na yung mga cutlist ng cabinet. Yung mga board di-deliver na bukas para masimulan. So silvery lang yung ano natin dito, kaya lang hindi pa natapos. So mayroon pa silang ni-retouch dito. So cabinet na lang dyan yung ilalagay natin dyan. So dito mayroon din tayong ilalagay na cabinet dito. Okay, so dito sa kwarto, tapos tricolor na ilaw. So tricolor yan mga boss. Tapos dito tricolor din, 3-way din siya. Okay, so dito sa pin light, tricolor din sa 6 watts. Okay, warm white, daylight, tsaka white. So lahat ng nilagay natin dito. Ayun, no? Parang nasa mall na tayo mga boss.
Ayan o, ganda na. Parang nasa mall na tayo. Okay, so dito naman sa mga kwarto. Okay, so dito sa mga kwarto. So ayan. Ayun, isang ilaw lang dito. Tapos naglagay ako ng tasty tan na accent sa wall. So dito hindi pa nila naayos yung wire. So bibilan na lang daw sila dyan para may tago yung wire natin. So ganun din sa kabila. Okay, ganun din dito sa kabila mga boss. Di ko napupuntahan. So dito sa taas. So ayan, di ko na binuksan. So buksan natin. Buksan natin yung ito. Ayun. Ayun, ba't kumukurap-kurap? So ayun, di yata nilagyan ng maayos ni electrician yung ano natin dito ng ilaw. Kumukurap-kurap. So paayos natin yan mga boss. Ayun o. Okay. Ayun. Okay, hindi ko maintindihan kung paano yung lagay ng ayun, magkaiba pala ng switch mga boss. Magkaiba pala ng switch yung ginawa nila dito, yung electrician. Tapos dito, flat lang. Tapos ito yung mga kornisa. So ganito lang ng kornisa na nilagay natin dito. Okay. So dito sa may isang room. Okay. So ayan na. So ang kulang na lang dito, siyempre yung cabinet. So ganun din dito sa kabila. So ganyan lahat ng room natin, pati dito sa kabila, naka-cove design. So ito naman yung tinailsan natin dito. So yan na. Okay na. So kulang kunting ano na lang. Ang kulang dito, madumi. So nadumihan lang siya. So okay na to, ano na natin yan. Nag-flood test tayo rito o leak test. So ginawa na natin yun bago tayo nag-tiles. Okay, so dito, so ang kulang lang dito yung bintana. So malapit na yan. So malapit na natin gawin. So lahat ng bintana dito ay malalagyan na ng glass, owning window. Owning window. So pati yan mga boss, malalagyan ng owning window yan. Seamless siya. So seamless yung ilalagay. Seamless daw sir, ilalagay natin dito. Seamless na owning. Po sir. Ayan. Ayan, so seamless yung ilalagay natin ditong owning. Tapos dito, stainless. So nag-usap naman na sila ni sir, yung kaklase ko na pumunta, na expert sa stainless. So yan na lang ilalagay dito. So malapit-lapit na yun mga boss. So sa ngayon, ang susunod natin gagawin dito yung cabinet. Okay. Ayos.